everybody! Welcome back to my channel. It's me again, AJ. For today's vlog, guys, meron tayong mga padala items dito. Ayan. Ito pa. Ito pa. Napakadami nito, guys. Gagawin natin ngayon, mag-ano tayo, unboxing and try on. So, itong mga damit na to, guys, lahat po ito is sponsor. Ayan, thank you sa ating sponsor. And isi-share ko rin sa inyo, guys, kung saan ko sila napamili para just in case na gusto nyo rin makabili ng mga ganitong items. So, madali na lang para sa inyo. Lalagay ko lahat yan, guys, sa description box. Tara, umpisahan na natin. Yun, guys, na-miss ko to. Na-miss kong mag-unboxing and na-miss ko mag-try on. So, ngayon, ang perfect ng ating video ngayon kasi meron tayong itatry on. Marami itong mga damit, guys. Halos lahat ng damit na nandito sa akin ngayon ay puro pang workout. Halos lahat talaga ito pang workout. Ayan. So, umpisahan na natin muna dito sa ating yoga mat. Kasi kung naka-follow kayo sa akin, guys, yung mga post ko sa TikTok. Ay, ito yung aking TikTok account. Follow nyo ako dyan, guys, ha. Medyo masakit siya pag ako nagpa-planking at saka yung ginagawa kong parang frog exercise. Yun namang ginagawa kong frog exercise, guys. Pampalaki ng puwet yun. So, yun yung ina-exercise ko. And, eto na siya. Kumuha lang ako ng medyo makapal na yoga mat. Ayan. Diba? Ang kapal na niya. So, ganito yung itsura niya, guys. Oh, mayroon na siyang pang-tali para kung sakaling pupunta kayo kung saan man or sa parke. Naka-plastic siya ng ganito. Ito yung nakalagay sa kanya. So, tingnan natin. Ayan. Ganyan siya. Ilang kaya yung haba nito? Wala naman nakalagay kung ilang haba siya. So, basta yun na yun. Walang nakalagay. Pero, yung kapal niya, 10 mm. Ganyan siya, guys. Makapal na siya. Kasi kumpara doon sa dating nabili kong yoga mat, medyo manipis kasi yun. Pero ito ang kapal na, guys, oh. Ganyan na siya kakapal. Perfect ito pag nagpa-flanking kayo. Kasi, di ba, pag nagpa-flanking, nakaganon kayo. So, pag ito yung ginamit nyo, hindi kayo masasaktan. Tsaka yung sinasabi kong prag, guys, ito yun, ganito yung itsura nyo kung ano yung ginagawa ko. Masakit talaga yan, guys, sa tuhod at tsaka dito sa braso. So, kaya kailanganin mo talaga ng yoga mat. Ito mga try-on na to, guys. Excited ako kasi ang tagal na natin hindi nag-try-on, di ba? Parang nagta-try-on tayo do sa Taytay Tiangge. Pero ito ngayon, guys, no, wala tayong masyadong try-on na ganap. So, ito, lahat pala, guys, na nabili ko, ito ay nabili ko sa Shopee, okay? Sa Shopee po lahat na nabili, kaya hindi na mahirap sa inyo na mag-order kasi Shopee na yan, guys, mura pa yung shipping fee. 7 items yung binigay nila sa atin at yung in-order ko. So, tama naman, 7 items. So, thank you sa ating Vida Swimwear and may mga bra. Oh! Sada! Ito na, guys, nabuksan ko na siya. Start muna tayo sa bra. Itong bra na ito, nagkakahalaga to ng 123 pesos. Sobrang mura and nagustuhan ko sa kanya kasi sabi niya nagpupush daw siya ng buba. Size nito 38, ka-silk yung silk ba o satin. Basta ganyan, makintab yung pinakatelahan niya. Yung style nito, guys, paano ba yung style nito? Kasi pa-tube ito eh. Ayan o, parang siyang pa-tube. Tapos, so mamaya itatry on na lang natin to. Papakita ko sa inyo kung mukhang masikip sa akin na. Pero okay lang yan. Nagpapapayat naman tayo. So, ayan. Itatry on natin. Ganito yung itsura niya kapag sinuot na natin. Ayan. Ganito yung itsura niya, guys. Oh. Okay naman siya, pero ito yung video natin, guys. Actually, ang video natin ay papangalanan ko ng parang mag-shop tayo sa mga Shopee or mga online shop. So, itatry natin yung mga items nila and then bibigyan ko ng honest review or kung ano yung masasabi ko sa mga items nila. So, mag-i-start na tayo sa mga items na to. Nabibigyan ko ng review about sa kanilang mga items. So, parang ang mangyayari nito, yung mga gusto yung items na bilihin, pero hindi kayo sure kasi kung okay ba siya, kung maganda ba siya, ganon. So, ako muna itatry ko sa sarili ko, bibilihin ko siya, tapos i-share ko sa inyo yung thought na yun. Kaya kung ikaw ay may gusto kang items, guys, i-comment mo na yan sa baba, sama mo na yung link para
madediretsuhan ko at machi-check ko, okay? Wag lang yung medyo mahal guys ha, kasi vegetarian tayo ngayon. Ang tagal-tagal ko na gustong bumili ng brand na to guys, yung ganito. Kasi parang sabi doon, nagpo-push daw siya. Ay, etong bagay na to, kung ano yung purpose niya, bakit siya nandito. Kasi parang feeling ko naman, parang wala naman siyang nagagawang tulong sa bra. Oo, hindi siya nag-hold or nagpapasikip. Ayun, parang wala naman siyang nagagawang tulong sa bra. Ayun, yun lang yung masasabi ko sa kanya. Pero yung size nitong 38 size na to guys, saktong-sakto sa aking boobie. Maganda yung itsura ng bra. Kaso ayun nga lang, hindi ko maintindihan kung para saan ito. Kung ano yung purpose niya kasi parang wala naman siyang nagagawang tulong dito sa bra na to. Parang style lang, wala lang, ganun lang. Ito ba? Or sa likod. Ah! Okay. Ito pala guys, may purpose din siya para, kasi 'di ba parang kung titingnan niyo parang nakalaylay yung bra. Okay, ang purpose niya siguro dito to. Ayun, nagpapasikip siya. So may tulong din pala yun. Pero tingnan natin yung itsura niya sa likod. Ayun, ganyan yung itsura niya sa likod. So natatago din siya. Okay? So for me, yung masasabi ko sa bra na to guys, 5/5. So, perfect siya sa akin. Magkano lang siya? 123 pesos. Kaya, guys, dapat meron ka nito. And highly recommended ko yung brand ito, guys, ha? Ito, guys, and then, meron pa ulit tayo. Itong mga papakita ko sa inyo, ano to, iisang store lang to, ha? And then, meron naman tayo dito, guys, ito pong brand na to. Ito ay size 38.85. So, i-try naman natin siya kung ano yung itsura niya sa ating buji. Medyo may kanipisan nga lang yung brand na to guys ha. Medyo kung titingnan mo siya parang feeling mo madali siyang madideform. Kaya ingatan yung wag i-washing to kasi parang feeling ko talaga malakas yung pakiramdam ko na madali siyang ma-deform kapag winashing mo. Yung parang i-deform, yung parang may magkakaroon agad ng ganun-ganun. So ganyan siya guys, pero ang ganda ng fitting niya sa katawan and yung kulay napakaganda. Push up brush siya guys ha. Ayan oh. Ito naman ay nagkakahalaga lang ng wow! 68 pesos. 68 pesos lang guys para sa ganitong itsura ng bra. Not bad. Ang ganda niya. Yung pang everyday bra lang. Perfect to kasi wala siyang wire. Ayun oh, wala siyang wire guys ha. Manipis lang yung foam niya. Perfect talaga siya for everyday. And ayan, push up bra siya. So ayan. For me sa 68 pesos, not bad. Ganyan siya. Maganda to kasi comfy. Ang comfy niya sa katawan. And yung size niya guys, true 38 size talaga. Hindi maliit yung size nila ha. Kung ang budget nyo at ang lapad ng katawan nyo ay katulad ko, mag size 38 ka, saktong-sakto sa'yo, nakakahinga ka talaga ng maayos. Pagandahan sa kanila may size to guys. Ito ay size XL and double XL. Diba? Kasi merong ganito guys na maliliit. So sila sa store nila guys, meron silang size na malalaki. Yes, malalaki. So tara, sukatin na natin to guys. Okay. So ganito yung itsura niya guys. Ayan, nakikita nyo na kung ano yung itsura niyan. Yan talaga yan guys. Aha. Medyo manipis. Ang nipis ng talahan niya. Kita-kita yung pangloob mo. So, manipis siya, guys. Pero, sobrang comfy naman yung pakiramdam niya. Yan, ganyan yung itsura niya. Nasabi ko sa'yo eh. Ayan. Ang ganda nung feeling, guys, sa katawan. Parang, eto para sa akin, kung mag-exercise ka na ipanglalabas mo to, pagtitinginan ka talaga naman ay nagkakahalaga ng 49 pesos. Pero, ang masasabi ko sa tela niya, malambot yung tela niya. Perfect din ito, guys, pang ano na lang, pang inner nyo, ganyan siya, o talaga nag-hold siya ng katawan mo. Pero yun nga, medyo manipis siya, o. Manipis, sobrang nipis. Okay guys, itong black nila, pwede na. Itong nauna kasi yung parang peach, medyo manipis yung tela niya. Hindi katulad nitong black. Etong black, medyo makapal yung tela niya guys. Magkaiba sila ng tela. Pwede mo tong ipanglabas. Kasi, makapal yung tela niya. Kumpara dun sa peach na yun ha. So, ganyan yung itsura niya. Ayan, maganda. Maganda tong black na to. So, kung kayo kukuha ng ganito guys, siguro doon kayo sa mga dark shades or dark color kasi eto makapal oh, makapal siya and hindi kita yung katawan mo.
Pag nag-exercise ka naman, yes, comfy, nakakagalaw ka, ang sexy niya tingnan, and high waist siya. Gusto ko to. Ako. For only 49 pesos, goodbye to ha, goodbye. And may size siya. Malaki yung size niya, guys. O, pwede pa nga siya ma-stretch eh. Kung medyo malaki pa kayo sa akin, ayan, pwede pa. Pwede ka pa pumasok dito. Di ba? Okay, next natin. Kumuha ko sa kanila ng bralette. Okay, sa sports bra, guys, kasi wala siyang size. For me, okay sana yung sa bajeng. Kasi naku-hold niya yung aking bajeng. Ayan, pag tumalong ka, medyo hawak niya talaga eh. 54 pesos lang to ha, 54 pesos. Ang ayaw ko lang sa kanya kasi ang sikip sa kilikili. Ang sikip niya talaga sa kilikili, guys. Sobrang sikip sa kilikili eh. Ayan, oh, parang ano eh, nagsusugat pa naman yung kilikili ko kasi may ginagawa akong may nire-review ako sa kilikili ko. So, ayan, ang sikip niya, para akong pinitpet, ganon. Eto, makapal yung tela niya, parang baliktaran niya eh. Oo nga, baliktaran yung tela niya, guys. Siguro, okay to sa akin kapag medyo lumiit-liit na ako, no? Masusuot naman natin yan. Pero ngayon, hindi. Kasi masusugat talaga yung kilikili ko dito, guys. Masyado siyang, ang sikip. Okay, next natin. One size lang to, guys. Hindi katulad ditong may size to ha. Small to double XL. Ito naman, yung size nito, free size lang to, guys. Sana magkasya sa akin, pero feeling ko magkakasya naman sa akin. At saka yung tela naman nito, guys, parang cycling talaga. Pero malambot siya. Malambot. Okay. Ayan siya, guys. Ang ganda. Sa halagang 49 pesos, not bad na rin siya, guys, sa 49 pesos. Titingnan ko siya sa salamin. Ayun, katulad nga ng mga cycling na sinasabi ko sa inyo. Ganon din naman yung telahan niya. Pero, kung malaki yung hita mo, katulad ko, malaki ang hita, ayan, ang laki-laki ng hita ko, guys, medyo masikip siya sa hita. At saka nagro-roll siya sa hita. Ayan o, umiikot siya sa hita kasi nga, malaki yung hita ko. Diba? Ayan, ganyan siya, guys. Oh. Medyo may kanipisan din. Pero ang sexy niya tingnan. Ay, yung length niya nga kasi ganito dapat. Wait lang ha. Dapat medyo haba-haba siya ng onte, kaso umiikot. Ayan. Then, high waist din siya. Not bad na din to ah. Pero kung ngayon nga, sabi ko sa inyo, kung malaki hita nyo, expected nyo na umiikot siya. Kung lalabas ka at ito yung suot mo, manipis siya mga bebe ko. Ako. Naman ay nagkakahalaga ng 223 pesos. Size XL. Medyo masikip siya sa akin ng onte. Pero yun nga, ako kasi gusto ko yung ako na lang yung mag-a-adjust. Kaysa yung damit yung mag-adjust sa akin. Kasi kaya nga tayo nagpapapayat, no, para pumayat. Para lumiit. Kaya yung damit na kinuha ko ngayon, medyo maliliit lang yung size. Pero alam ko parang ito na yung pinakamalaking size. Maliit lang talaga sa akin. Size XL to, guys. Ganito yung itsura niya. And hinuhold niya talaga yung katawan mo. Ganito siya sa puwetan. Ganda gumalaw, guys. Nagustuhan ko siya sa paggalaw. Ayan, oh. Kasi yung, mo, parang kang, alam mo yung parang kang naka-garterize. Ayun, ganun yung feeling. Ang ganda niya sa katawan. Tsaka parang feeling ko pag ito yung ginamit ko siya pag nag-exercise. Ako talagang pagpapawisan ka talaga. So, ganyan siya, guys. Ako. Ito naman ay galing sa... Saan galing to? Kay Irene Novi 25. Okay, sa Tondo naman to galing, guys. Okay. So, ganito yung packaging na dumating sa akin. Ganyan siya.
sana magustuhan ko yung mga items mo, no? So, ito ay meron tayo dito 21 items. Kumuha ko kaso nga lang guys, may nagdoble. Doble ng kulay. So, ayan. Yung violet, dalawa yung violet ko. Na doble, hindi ko napansin. So, ayan, 34 pesos. At isang black. At saka isang gray. And green, pink, and old rose. So, i-try na natin para sa kulay na to. Diba? Ang ganda. For only 34 pesos. Not bad. Ang lambot niya sa paa, guys. 75 pesos itong training girdle. 75 pesos. So, lagay nga natin yung girdle. Anong size nito? Ang size nito ay XL. Ayan. Ganito siya. Ayan. Sa akin guys, parang ano siya, parang gusto ko pa more siksik, ganon. Dapat pala kinuha kong size ay large. Large na lang pala. Kasi nakalagay kasi dun sa may ano nila, sa chart nila. Halimbawa kung ikaw ay 60 kilo, 55 kilo, yung magkaka-bracket yung mga yun. Pero sa akin, ayan nga, ngayon pa lang nasa dulo na siya. Paano pag pumayat na ako? Di parang wala na siyang magagawa sa tiyan ko, hindi nga na matitraining yung tiyan ko. Lumiit pa. Kasi ngayon, no, may liliit pa yung tiyan ko, may isisiksik pa siya. Dapat pala large, no? Pero okay yung quality niya, guys, ha? Yun nga lang yung size. Dapat nag-ano pala ako, large na lang, no? Ito ay yoga pants. Parang ang laki niya sa akin, guys. Gusto ko sana yung, mas hold yung, anong size nito? Teka nga. Double XL. Double XL ba yung kinuha ko? Sure ka? Wait nga, check natin kung double XL, ha? Ala, double XL nga yung nakuha ko. Parang ang laki nga sa akin. Oo, ang laki. Teka nga, suotin natin, try natin na. Etong black muna yung inano ko, guys. Yung black muna. Ayan siya, guys. Ganito yung itsura niya. Okay naman sa akin. Sakto lang. Siguro kapag lumiit ito sa akin, papatahian ko na lang sa side. Ayan. Maganda siya sa puwet. Ang ganda kasi ng tela niya. Diba? Ganyan yung tela niya, guys. Eto, kasya to sa malalaking size, guys, ha? Siguro kung ikaw ay malaki, kasi malaki yung banat niya, Pati yung dito, may babanat pa siya, guys. Sa mga plus size na sisi ko dyan, mga sis, eto, maganda siya. May ibabanat pa. Guys, diba? Sabi ko sa inyo, ang ganda eh. Eto, dito mo makikita yan. Etong isa medyo masikip siya, ha? Mas maliit yung size nitong gray kaysa dun sa black. I-rate ko siya ng 5/5. Kasi yun nga, sobrang stretchable niya, diba? So, mag-adjust kayo guys ng size. Kasi, siguro dapat kinuha ko na lang large or XL. So, yung next naman natin, ito, meron tayo dito. Ito naman parang medyo maliit sa akin. Anong size nito? Pero may mga sizes to, ha. Size large lang yung kinuha ko. Ito, 179 pesos. Pero ang kagandahan naman sa kanya kasi yung sa kilikili, hindi masakit. Kaya carry lang ako dyan kasi yun nga. Sabi ko nga, papapayat tayo. So, dapat carry lang yan. Liliit ka din. Ganito yung itsura niya, guys. Ito, size large. Masikip sa akin. Ganito yung itsura ng size large, ha. Masikip. Okay, next naman natin. Hindi na natin masyado i-flex to kasi medyo masikip, no? So, hayaan muna natin yan kasi papalitin natin yung ating tiyahan. Ang ganda nung susunod nating items. Super love it! Ganito siya, guys. Meron ako ditong gray. Ito yung suot ko na. Yung gray. And then, meron pa tayong kulay pink and kulay blue.
Okay guys, etong mga to, mura lang to. Size niya medium. Nag-adjust na ako dito guys kasi sabi ko kung susundin ko yung nasa chart nila, baka malaki sa akin. So, ang gusto ko kasi pagdating sa sports bra, yung parang masikip. So, parang gusto ko yung hinuhold niya talaga yung dibdib ko. Gawa nga ng pag tumatalon-talon ka, yun, hindi masakit. Gusto ko yung style niya guys sa ganito. Yung mga parang siyang boxer style. Ganda ng blue. Kaso alam niyo guys, ang ayaw ko lang dito yung pads niya. Yan oh. Nadi-deform to eh, tsaka pag winashing mo to natatanggal. Kaya ang ginagawa ko minsan, tinatanggal ko na yung foam, tapos nagsusuot na lang ako nung nipple pads. Mas maganda pa siya tingnan. Parang mas mukhang natural. So yan, ganito siya. Yan, ganito yung Nicolay. Ako. Yung foam niya parang hindi sobrang natural. So, try natin yung sinasabi ko sa inyo na yung ginagawa ko. Yung tinatanggal ko yung foam, tapos nagdi-nipple pad ako. Wait lang. So, ganito guys yung sinasabi ko. Imbis na yung foam na to yung ginagamit ko, eto mas maganda siya gamitin. Ilalagay ko rin guys yung link kung saan ko nabili yung nipple pad. So, ayan oh. Di ba mas maganda siya tingnan? Di ba? Kaysa yung naka-foam, mas maganda siya tingnan pag nakaganito. Nipple pad lang yung ginamit ko, guys. So, ganyan siya, oh. Mas mukhang natural. Kaysa yung foam yung gagamitin nyo. Ayan, may nakuha na nung kay Tiktik sa akin, no? Ilalagay ko na rin din, guys, sa description box kung saan ko nabili yung nipple pad. Eto, white naman siya. Dalawang color yung meron ako. So, ito naman, mura lang din to. Parang ano lang to, eh. Eto yung sinasabi ko. Eto, medyo masikip siya sa akin, guys, ha? Kita nyo, umiikot. Ang ayoko lang talaga sa mga ganitong foam, guys. Kasi, parang hindi mukhang natural. Parang, pag maliit yung basyong mukhaan dito. So, ginagawa ko dyan, tinatanggal ko talaga yan. So, magni-nipple pad na lang tayo. Yan yung mga teknika natin. So, nipple pad na lang. So, maganda sana ito. Kaso nga lang, dahil bilog yung akin tiyan, iikot talaga yan. Diba? Iikot yan kasi bilog yung tiyan ko. Pero kung medyo lumiit-liit na yan, siguro gaganto na yan, guys. Oh, ganyan siya. Ganyan yung itsura niya. Diba? Pakak. Ang ganda. Kaso, kung ang size mo ay ka-size ko at plus size ka, ayan, kita nyo umiikot. Dapat sa kanya sa flat lang yung tiyan para kumapit. Pero pag bilog ang tiyan mo, iikot lang yung paakyat. So, ganito yung itsura niya. Ayan. Hindi ko ito marirecommend guys sa mga size na katulad ko ha. Hindi ko siya marirecommend sa inyo. Pero maganda yung tela niya. Perfect lang ito sa mga maliliit na size. Like medium, small, ganun. Hindi ko nasusuotin yung green kasi parehas lang naman yan. Ito yung isang kulay. Tapos yung foam niya sa loob, ito. Pang maliitan lang talaga yan guys. Kaya tinanggal ko na. At magni-nipple pad na lang tayo. Ito lang yung nabili kong medyo mahal-mahal sa kanila. Ang size po nito ay medium. And dito yung zipper niya sa harapan. Sa likodan, ganito yung itsura niya sa likodan. Ganyan. Lagay ko na lang dito guys yung presyo niya. Pero, eto, nauuso kasi itong shorts nito. Yung parang siyang pa-dolphin. Size XL. And nakalagay dito, Pro Sports. Yung kinuha kong ano niya. Dito parang pa-dolphin. Tapos meron kasi itong inner. Ang ganda nito. Ayan siya guys, oh. Ang sexy niya. Diba? Yung tela, maganda rin yung tela niya. Ayun nga, makikita mo dito, may pagka-loose lang yung pagkaganito niya. Pero style niya siguro yan, para medyo bagsak tingnan. Tapos, dito may inner siya. Ito yung itim. Ayan. Bet ko yung itim, guys. Kasi yung pink, kung mapapasin mo, sobrang loose niya dito. Pero itong itim, hindi masyado. Ayan o. Meron ako ditong binili. Eto o. Eto, ginagamit naman ito. Paano nga ulit siya gamitin? Basta sa likod daw to eh. Paano ba to? Eto naman, meron tayo ditong care instruction ng medium hips resistant band. Ito siya. Kumuha ako nito kasi medyo makapal siya at parang hindi umikot-ikot. Kasi yung akin, yung nabili ko, bantot, amoy hipon. Amoy
hipon. So, ito naman, para sa, sa legs. Try nga natin. Ito naman. Ay, ang ganda nito. Maganda siya. Maganda siya. Oo. Pang ganyan yan. Pabagagano ka. Ay, ang ganda. Maganda siya. Mura lang din to, guys. Ito guys, 34 pesos lang po ito ha, yung pandito. Resistant band. Pang ano yan, panlikod. Panlikod. Hindi ko lang alam kung paano siya gamitin pa. Pero alam ko panlikod to. 85 pesos. Meron sila yung mas matigas. Ayun. Ito ang ganda. Ang ganda, amoy hipon lang talaga. Amoy factory. Ayan. So, yun na guys, lahat ng ating mga gagamitin sa ating pag-workout. Sana nag-enjoy kayo sa ating unboxing at saka try-on vlog. So, yun lang guys. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye! Don't forget to subscribe and click the notification bell and like. Okay, bye guys!